Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Mahal ko ang kapatid ko. Isang magandang umaga po, Call and Tits, lalo na sa mga suking tagapakinig ng mga katas ng nakalipas. Ako po si Ana Marie ng Tarlac. Pero mula nung mag-asawa ulit ang papa ko, ay lumipat na po kami sa San Andres Bukid, Manila. Matanda na po si Papa. At nagkita sila ng ex niya at sila po ay naging magkarelasyon ulit. Bilang sila naman ay parehong byudo at byuda. May anak po silang lalaki. Yung ano pala, may anak itong lalaki, si Lester. Step-brother ko po siya. Hindi naging okay ang life ko dahil mahirap po yung may ibang tao kang kasama sa bahay. At dito po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Anak, ako'y nagsusumamo sa iyo. Pagbigyan mo na ako, matanda na ako eh. First love ko yun. Isaktong biyuda siya, ako biyudo. May anak din siya, lalaki. Parang ako, may anak ako, ikaw. Ang lalandi nyo naman po. Pag ex-ex, wala nang balikan. Anak, wala kasi kaming naging... Sure ka ba dyan, anak? Ha? Sure ba yan? Sure na sure yan po ang natutunan ko sa TikTok. Uy, mas nakinig ka pa sa TikTok kaysa sa tatay mo. Buti pa nga yung TikTok, ha? Ayan, maalam. Kayo, hindi nyo kasi alam yung mga pag-ex na, wala nang balikan. Ganun ba talaga yun, Opo, ganun yun, Papa. Papa, ayoko na may ibang tao dito sa bahay, Papa. Alam mo naman, tinan mo, ako ang Disney princess dito sa bahay, tapos biglang may papasok na malditang stepmother. Uy, hindi yun maldita, mabait yun. Paano mo nalaman? Si Flor de Lisa, mabait yun. Paano mo nalaman? Matagal kayo nagkaiwalay. Wala nga kaming closure. Kaya nga, sige nga, ikuwento mo, Papa, ba't ba kayo nagkahiwalay nung araw? Malalaman na naman yan na kasalanan ko. Papa, dali, bakit? Para malaman ko, para mag-gauge ko ang mga bagay. Kasalanan ko, meron akong iba dati, kaya naghiwalay kami. Ay, tiniis niya po kayo? Oo, anak. Tama na. Papa, so, martir po siya? Mabait yun. Hala, magkakasundo po kami. Kaya Papa, alam mo ma, yung ex ko kaya kami naghiwalay kasi niloko niya ako.
Sino yan? Niloko niya ako, kaya nagkakahawig po kayo. Pareho kayong malandi at babaero, Papa. Papa, kaya sige, papuntahin mo dito yan. Yung stepmom, magiging stepmommy ko na ba siya? Oo, anak ko, papayag ka. Pero Payag ka ba? Papa, ayoko ng dalawang Reyna dito sa bahay. Ako lang dapat Siyempre, yung ikaw lang Disney yun. princess mo. Princess ka eh. Paano na yung mga sustento ko, Papa? Hindi mawawala yun, anak. Magkano? Mukhang pira talaga ito. Hindi, Papa. Gusto ko lang malinaw kasi kung hindi, sa barangay tayo mag-uusap, walang- magkakapirmahan tayo. Anak, wala na ang babaguhin nun. Yun pa rin. Ano, payag ka na? Sige na. Ay, 50,000 pa rin a month? Ambisyosa. 5,000 lang binibigay ko. Kinawa, dinagdagan mo ng zero. Sige na, anak, payag ka na. Mabait yun yung tita Flor de Lisa mo. Gawin mo na rin mama yun. Payag ka na. Susubukan ko po, Papa, pero Payag ka na. payag. Okay, come in! Ayan na sila. Pasok. Hello. Ay, magandang araw sa iyo. Ay, mahal ko. Ay, Pakis mahal ko, naman gabi dyan, na. pakis naman. Nilamok ka na sa labas. Pasensya na mahal. Namiss ko talaga tong paghalik-halik natin. Ay! Hello, Iha. Ako nga pala si Flor de Lisa, ang magiging stepmommy mo. Hello po. Ay, Pinapakilala, Kanor, ipakilala mo naman ako sa anak mo. Mali-mali ka naman eh. Pakilala ka na sa anak ko. Uulit, Yung anak mo, dapat nga ipakilala. mali yun. Sa GMRC mali yun. Inanguna ka na eh. Pwede mag-away na kami. Ngayon, first day pa lang. Ayoko na! Hindi ka talaga nagpapatalo. Ikaw naman. Hindi ka nagbabago. Ikaw na nga babaero. Ikaw pat matapang. Hindi ka talaga magbiro. Sige na, ipakilala. Ulitin mo, anak, ulitin ang mo. tita Flor de Lisa mo ang magiging stepmother mo. Okay? Ayan, Iha. Ana Marie, ako si Flor de Lisa. Sana'y matanggap mo ako. Huwag ka mag-alala at di naman kita aagawan ng trono dito sa bahay. Alam kong ikaw ay mahal na mahal ng papa mo at saka tutulungan kita sa mga kailangan mo. Mama Flor de Lisa, to be honest po, nung una ayoko po talaga, pero dahil mahal na mahal ko po ang papa ko at gusto ko siya sumaya, sige po, payag na lang po ako. Ay, salamat naman. Kanor, pinapakilala ko sa iyo nga palang anak Ay, ko. mano po? Lester, ito ang magiging Papa Kanor mo. Papa Kanor. Papa. Papa Kanor. Papak. Anong papak? Papakin. Mamaya na yan. Ikaw talaga. Gusto mo na akong papakin. Papa Kanor. Lester. Kaawaan Lester, ka. ayan. Yung anak ko pala, Lester. Lester, ito nga pala si anak. Ito si Anne-Marie. Ana Marie. Yan. Ana Marie, ito ang anak ko. Magiging magkapatid na kayo. Hi. Uy, na Ay, Lisa. Kanino ba At nagbana itong anak Papa, ko? bakit ngayon niyo po lang po sinabi na may kapatid pala ako? Anak nga siya ni Flor Tsaka de bakit- Lisa sa una niyang asawa. Oo nga po, alam ko naman yung stepbrother, pero di ba love conquers all naman? Hoy, tumigil. Love conquers all. Pag mahal niyo ang isa't isa ni Mami Flor de Lisa at ikaw, matatanggap ko po yung kahit Yun hindi ko pala yun. kadugo, pwede kong tanggaping kapatid. ang galing-galing mo talaga, anak. O, Salamat diba? at matanggap Group hug mo. naman po tayo. Ay, group hug. Lester, dito ka. Group hug tayo, Lester. Nainitan ako. Okay lang. Suplado naman ito yun. Yan ang gusto ko, suplado. Ay, Uy, kanino ba nagmana itong anak ko? Payaw-ayaw pa. Ma, kain na po tayo. Nag-ready kami ni Papa nang bumili ako ng mga assorted tinabi dyan. May ensaymada, may Spanish bread, may kalihim. Balita ko, paborito nyo po yung monay na ganito kalaki. Oh, dalawang munay. Tatay, paano po yung monay ng dalawang malaki? Ganyan. Sasaluhin mo kasi mahulog eh. Ganyan po. Ay, at saka may mainit na kape. Tsaka Lester, balita ko, favorite mo yung double cheeseburger. Binili lang kita ng special para sa'yo. Ang bilis, di ba?
Sige, salamat. Lester, dito ka upo, tabi tayo. Kasi parang hindi naman tayo nagkakalayo ng itsura, para magkahawig naman tayo. Parang ang kayo magkapatid, anak. Diba? No? Para tayo magkapatid. Salamat naman, anak. Tatanggap ko Papa, ano ka ba? Hindi naman totoo yun na, magkakaroon ng awayan kapag tumira dito yung mga step-step natin. Mga hindi, diba? Ayun, tama na, ang daldal. Kain na muna tayo, ha? Opo. Dali, kain ka na. Kain na, kape-kape na po tayo. Enjoy po. Sige po, salamat po. Iba po ang pagkasuplado ni Lester. Talagang ang hirap niyang paamuhin. Pero, yun po ang mga gusto ko. Yung mahirap makuha. As a Disney princess, na nakukuha lahat ang gusto. Kaya naman, isang araw, Hoy! Bagong salta ka lang dito, Oo Bawal gwapo dito! Oo nga, dapat huwag kang dumikit kasi lalo kami pumapangit. Huwag ka pala dikit sa amin. Kami lang ang gwapo dito. Bawal ang lumamang dito. Ano feeling mo, ha? Ikaw na ang pinakagwapo dito? Ba't ka pala daan dito? Mawalang galang lang ho, pero wala naman po akong ginagawang masama sa inyo. Meron kang ginagawang masama. Bawal nga dito, gwapo. Dapat, ikaw ba may girlfriend ka na? May girlfriend ka na? Wala po. Buti naman. Bakit Ako po? din, no boyfriend since birth ako. Bay, tumboy ka, bay, bakit ka ng babae? Ba't sinasabi ng aking kaibigan kami? Ha? Huwag kang dumaan dito kasi kami lang dapat ang gwapo. Kaya nga, Pag dumaan ka, ma-erase yung pag kagwapuan dumaan namin. ka, tiklop ka. Tumba ka, ha? Ikaw, Lester, tandaan mo tong araw na to. Bawal dumaan ka dito, ha? Hawakan ko yung kamay! Bong, dali! Ikaw, suntukin, sampakin mo! Hawakan ko yung kamay sa likod, dali! Isang sapak lang, isa! Isa suntok! 1, 2, 3! Suntukin mo! Suntukin mo muna! Yan! Yan ang bagay sa mga gwapo. Isa pa! 1, 2, 3! Ako naman, tatadya ka! Ikaw umawang sa likod! Ikaw umawang sa likod! Sige ba? Ay! Tigil niya yan! Ang kakapal na mukha niyo, Bong! Sino ka para sipain yung kapatid ko, ha? Kapatid mo pala to? Kapatid ko yan! Tingnan niyo, maganda yung lahi namin! Ha? Ang Diba kapal na wala mukha kami niyo! kapatid? Aray ko, ang kapal na mukha niyo! Wala ka kasi kapatid. Di mo sinabi. Bagong kapatid ko yan! Ang bilis naman ng kapatid mo lumaki. Kasi yung papa ko, nagkabalikan sila ng ex niya. May anak na yung ex niya. Kaya may instant kapatid ako. Gusto niyo chismis? Ina-announce, ha? Kasi kayo, ang kakapal na mukha niyo. Tara na, Kim, tara na, Ang kapal Kim. na mukha niyo. Tara na, Kim, tara na, Kim, Kim. ang kapal na mukha mo. Uy, alis na kami. Salamat. Okay ka lang ba? Uy, may black eye ka. Teka, bibili ako yelo. Halika dito. Halika na, halika. Akbay ka sa akin. Halika, kain kita. Ikaw naman, ba't di ka kasi gumanti? Laki-laki ng muscles mo. Sarap pa, tapos di ka sumuntok pa pala. Hindi kasi. Sayang naman yung muscles mo. Saan ba natin gagamitin yan? Ayoko kasi ng gulo eh. Kaya, tara, sabayan na. Hindi na, halika na. Tingin ko nga yung pasa. Wait lang, tingin ko yung pasa mo. Okay, school. Sinasabi ko sa iyo, Lester,
Sinabihan ko na yung mga nangharang sa'yo. Di nila kilala na taga dito ka na sa amin. Lintik lang nga walang ganti. Kanor, iganti mo naman yung anak-anakan mo. Kaya Iganti ko na. parang kinakawawa naman kami. Alis na kaya kami rito. Ma, okay lang ako, ma. Hindi okay yan. Tinan mo, inaapi ka dito. Alam mo, anak, gumanti-ganti ka din. Alam mo ba, Kanor, nag-aral yan ng martial arts. Pero hindi gumanti. Kita mo kasi hindi niya inaabuso yung kaalaman niya. Hayaan mo, darling. Yung mga nanita sa kanya, pinasibat ko muna. Kasi tropa ko si Kap eh. Kaya sabi ko, wag mo muna patirahin yung mga yan dito. Lester, aka na. I-ice ko pa yung ano mo. Okay ka lang ba? Mamaya gusto mo punta tayo sa Barangay Health Center? Hindi na. Alam mo, mag-ano kaya tayo? Mag-barangay tayo kasi hindi joke to. Tinan niyo yung black eye nila. Ay, wag na po. Ayoko na. Mahal ko yan eh. Ang uwi mo. Ikaw ba yun na black eye? Ha? Gusto mo ba black eye ka rin? Kasi Papa! Hoy, i-remind kita ha. Magkapatid kayo ha. Kahit step brother mo yan. At Papa! ikaw Lester, step sister mo yan ha. Papa, ang sama mo mag-isip. May mali siya, mahal na mahal. As a brother. Okay. Buti naman. Buti na yung magkaliwanagan tayo. Papa, magbarangay tayo. Barangay natin mga tambay na yan. Wala silang ambag sa barangay. Marie, wag na. Ayoko na ng gulo. Okay na yun. Sure ka, okay lang. Kawawa naman yung kapatid ko. Kawawa tapos ikaw naghahag-hag ka dyan. Basta, ayoko na ng gulo. Asikasuhin mo na yan si Lester kasi kawawa. Darling, tara darling, baka magkaroon ba tayo ng bunso? Darling, ako'y natutuwa lang sa samahan ng magkapatid. Huwag mo naman lagyan ng mali siya. Sila'y nataka ka to, hindi ka ba natutuwa? Parang ikay hindi natutuwa. Ay, tuwang-tuwa. Diba? Sige na. Halika na, kawawa naman niya ang mga bata. Sige, kayo na bahala dyan. Pasok! Salamat ha. Nalagaan mo ako. Ay, ano ka ba? Wala yun, Lester. Ganun talaga pag magkakapatid, di ba? Nagmamahalan. Kaya nga mahal na mahal kita eh. Bilang kapatid, ikaw talaga. Huwag sige na. Kang palangiti dyan. Ayan na yung pagkain. Binilang pala kita. Paborito ko to. Salamat. Mahal mo din ako? Pagkain lang naman yun din. Di ba ganun niya yung mga lalaki? Sige na, lalabas na ako. Hindi, mamaya ka na lumabas. Panoorin mo ako kumain. Teka lang. Bitawan mo ako. Lester. Teka lang. Huwag mo... Bitawan mo ako. Alam kong hindi alang ako nakakaramdam nito. Lester, tumingin ka sa mga mata ko, di ba? Alam mo na, iba yung ibig ko sabihin pag sinasabi kong mahal kita. Lester. Ano, Marie? Lester, pipigilan mo ba ang sarili mo? Ano ka ba? Magalit yung tatay mo sa akin. Huwag kang maingay. Hinaan mo lang yung boses mo. Baka magalit yung tatay mo sa akin. Walang magagalit kung hindi natin sasabihin. Pwede ba yun? Pwede yun. Lester. Sigurado ka. Ready? 1, 2. Tahimik lang. Okay. Okay, dahan lang. Huwag mo patunugin. Alam mo, pakipot ka. Ako pa yung nagpa-purse mo ba? Huwag mo patunugin kasi. Ha? Huwag mo patunugin. Ganun ba yun? Ganun yun. Sige, pahinga. Nabulabog po kami ni tatay at tuluyan nga siyang nagalit. Di ba sinabi ko na sa inyo?
Ito rin yung sarili niyo magkapatid. Tapos, Papa, sorry ganyan ang po. gagawin niyo. Papa. Lester, ikaw yung lalaki. Lester, magsalita ka naman, Lester. Ma, patabaran niyo po kami, ma. Ay, ano ba namang nangyari sa inyo mga Tito. bata? Kayo ang lalaswanin niyo. Kayo'y magkapatid. Kanor, disiplinahin mo yung mga Kapatid bata na kami, yan. pero hindi po kami totoong magkapatid. Naintindihan niyo po ba yun? Magkapatid kayo! Huwag ka nang sumagot! Ma, hindi ko kapatid si Ana Marie. Alam mo yun. Pero kung masama yung ginawa namin, masama yung ginawa ko, sige, alis na po ako dito. Ma, Pa! Wag ka magalit kay Aalis ako Lester, dito. Pa. Sige, Mama, mas mabuti pa umalis ka, lalaki. Walang iya ka, ahas ka. Pati anak ko. Na dapat turingin mo, kapatid. Sasama na po ako kay Lester! Tumigil ka. Pag pinalayas na... Tumigil ka. tama na! Ako na po aalis. Huwag niyo na po saktan si Ana Marie. Papa, ayoko po mawala si Lester sa buhay ko. Ay, ano ba mga sinasabi niyo mga bata? Kayo naririnig niyo ba mga sarili niyo? Ang lalaswanin niyo! Ikaw, ha? Ikaw na bata ka! Ano ba? Ma, tama na. Ang kapal ninyo. Aalis na ako dito, ma. Aalis na ako dito. Lester, hindi! Walang aalis eh! Masasama na ako sa inyo! Papa, sasama ako kay Lester! You called me from the room in your hotel. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!